Kung pupuntahan mo ang bundok na yan, Ben, ay meron pang isang hayop na nakatira sa bundok ng Talabaan. Dagdag ni Rufus. Anong hayop naman ba ito, Haring Rufus? Tanong ni Lolo Ruben. Ang dalawang reyna ng engkanto na nasa kaanyuan ng dalawang isda. Sagot ni Rufus. Doon ay isinalaysay ni Rufus na merong naninirahang dalawang reyna ng mga engkanto sa bundok na yun. Nasa kaanyuan ito ng dalawang isda na merong ginintoang kaliskis. Nakatira ito sa isang balon di kalaliman sa itaas mismo ng bundok ng Talabaan. Napakatagal na nitong naninirahan doon at marami nang nakakita dito. May ibang taong pinilit itong kunin pero hindi na ito nakauwi sa kanila. Ang nakakapagtaka lang sa dalawang isdang yun ay walang makain dito sa kanilang balon na tinitirhan. Animoy, isang pahingahan lang ito sa kanila at liguan. Mas mapanganib, Ben, sa pagkuha ng urang na yon kesa sa pagpunta sa bundok upang kausapin ang reyna. Wika ni Rufus. Mag-iingat ka sana, Ben, at naway matulungan ka ng iyong gabay. Dagdag pa nito. Salamat, Rufus. Wika ni Lolo Ruben. Matapos yan ay unti-unting naglaho ang hari hanggang sa maging normal na sa paligid. Nagmamadali ang haring yon na bumalik sa kanyang kaharian sa kadahilanang bawal siyang umalis sa kanila tuwing umaga. Binabantayan kasi siya ng kanyang asawang mapusok at napakasilosa. Kapag makita o malaman lang ng reynang ahas na asawa ni Rufus na meron siyang ginagambalang mortal, ay tiyak ang kamatayan ng mga ito. Di naman kayang pigilan yon ni Rufus sapagkat mas malakas sa kanya ng ilang ulit ang kanyang reyna. Pagkaalis ni Rufus, ay agad namang binuklat ni Lolo Ruben ang kanyang libretang pangkumbate. Tiningnan niya ang punyal na yon habang napapangiti. Desididong-desidido na talaga itong si Lolo Ruben sa kanyang gagawin. Sumapit ang hapon at pumunta na nga itong dalawang kaibigan ni Lolo Ruben sa kanyang kubo. Hapon na lang ang pagpunta ng mga ito dahil abala sila sa kanilang pagsasaka. Kahit gustong tumulong ni Lolo Ruben sa mga yon, ay hindi na maaari dahil kontrata ang pagsasaka ng mga ito. Ayaw din naman kasing patulungin ni Lolo Enteng si Lolo Ruben dahil marami din naman siyang ginagawa sa kanyang kubo. Ben! Magandang hapon! Sigaw ni Lolo Enteng habang naglalakad sa gitna ng palayan kasama si Berto. Hinintay lang naman sila ni Lolo Ruben na makarating sa kanyang kubo. Doon ay nag-usap-usap sila sa kung ano ang kanilang gagawin maghapon. Makalipas lang ang ilang oras, agad tinungo ni Lolo Ruben ang isang puno ng nyog upang kunin ang kanyang nasalok na tuba. Diyan lang kayo. Kukunin ko lang yung tuba natin. Sagot ni Lolo Ruben. Ilang minuto lang ang lumipas at nakabalik na itong si Lolo Ruben. Dala-dala ang isang galon ng tuba. Dali-dali itong pumasok sa kubo upang kunin na ang kanilang mga ginagamit. Naging masaya ang takbo ng kanilang inuman at kwentuhan noong mga oras na yon. Habang nag-iinuman sila, merong naikwento si Lolo Ruben tungkol sa isang isla na nasa Mandaon. Teng, Berto, alam niyo ba ang pader na Maulingon? Tanong ni Lolo Ruben.
Di ko alam yan, Ben. Sagot ni Lolo Enteng. Teka lang, Ben. Ano bang meron dyan? Dagdag ni Lolo Berto. Hindi nyo pa pala alam, no? Makinig kayo. Ikukwento ko. Ayon kay Lolo Ruben, ang pader ng Maulingon ay isang higanteng ahas na naging isang bato sa kadahilanang hindi yun pinahintulutan ng mga engkantong nakabantay sa islang yun na bumaba ang ahas upang kumain sa karagatan. Napakalaki ng ahas na yon at kaya nitong kumain ng 10 tao sa isang lulun lang. Kinakatakutan ng mga panahong ito ang pader ng Maulingon sapagkat dito naninirahan ang isang dambuhalang ahas. Hindi yun ang bakunawa, bagkus ay isang ahas lamang na pinalaki ng mga engkanto roon. Alam nyo, kahit bato na ang ahas na yon, ay kitang-kita pa rin ng mga mata ko na buhay pa ang nilalang na yon. Wika ni Lolo Ruben. Ha? Buhay? Tanong nung dalawa. Kahit ilang siglo na ang lumipas magmula noong naging bato ang malaking ahas na yon, ay naniniwala pa rin si Lolo Ruben na buhay pa ito. Maaaring natutulog lang ang ahas ng mahabang panahon at darating ang araw na babangon muli ito upang maging tagapagbantay ng Maulingon. Di din kasi maikakaila na marami ang engkantong naninirahan sa pader na yon. Malakas ang impluensya ng engkanto sa lugar na yon ayon kay Lolo Ruben. Di rin basta-basta mga engkanto ang nakatira, dahil halo-halo ang bawat angkan na naroon. Sabi nga sa kanya ni Maestro Inko na meron ding mababangis na murong sa lugar na yun. Ang napakadelikado sa ahas na naging bato ay ang kaliskis nito na kaya magparalisa at pumatay ng tao. Kahit hingalang ng ahas na yun ay masyadong makamandag para sa isang mortal. Kapag mortal ay nahingahan ng ahas, 1 minuto lang ang itatagal ng kanyang buhay. Sa loob ng 1 minutong yan, ay makakaranas siya ng malaimpyernong sakit sa buong katawan niya. Ginawa ang ahas na yon upang maging tagapagbantay lamang sa pader. Meron ding sabi-sabi na ginamit yon ng engkanto para sa pakikipagdigmaan nila laban sa mga itim na nilalang. Halos walang makakapagsabi sa totoong nangyari sa batong ahas na naroroon sa Maulingon. Magpahanggang sa kasalukuyang panahon ay naroon pa rin ang batong ahas na tinutukoy ni Lolo Ruben. Lumipas ang 2 oras at lasing na nga itong dalawa. Wala namang magawa si Lolo Ruben kung hindi samahan ang mga ito sa paglakad pa uwi. Dahil meron pa tong mga gagawin bukas. Kahit si Lolo Ruben, meron pang gagawin bukas dahil araw na yon ng Biyernes. Sumapit ang umaga at naghahanda na itong si Lolo Ruben para sa pagpunta niya sa bundok ng Talabaan. Nag-iwan lang ito ng sulat sa kanyang kubo para kung sakaling mauna ang dalawa ay malalaman nilang may pinuntahan siya. Nilakad lang ni Lolo Ruben ang napakalayong daanan papuntang Talabaan. Maniwala kayo o hindi, halos 60 kilometro ang layo ng kanyang lalakarin. Di naman yon problema kay Lolo Ruben dahil sanay na siya sa mga lakaring malalayo. 2.5 oras ang lumipas at nadapo na nga itong si Lolo Ruben sa lugar ng Talabaan. Napakaraming akasya dito noong mga panahong yon.
at kitang-kita ni Lolo Ruben ang mga nilalang na naninirahan roon. Sa bungad pa lang ng bundok ay medyo di pa gaanong maiitim ang nilalang. Ang nasisilaya niya habang tinatahak niya ang daan ay pawang mga kapre at laman lupa lamang. Hindi na nakasunod itong mga kaibigan niya sapagkat hindi na nila sakop ang domi ng lugar na yon. Meron kasi itong harang na tanging mga itim lang na engkanto ang makakapasok dito. Kaya ang ginawa ng hari ay nilagyan niya ng isang insekto ang tenga ni Lolo Ruben para matulungan niya ito kahit sa mga salita man lang. Sa bawat paglakad ni Lolo Ruben ay napakarami ng panlilinlang sa paligid. Meron na ding nanliligaw sa kanya na parang binabago-bago ang daan ng lugar. Pero syempre, hindi yun uubra kay Lolo Ruben sapagkat mulat na ang kanyang ikatlong mata. Madali niyang makikita ang mga ilusyon na ibinabato sa kanya ng mga nilalang na ito. Nang makarating siya sa ilog na yon, ay biglang umaliwalas sa paligid at nawala ang mga nilalang na umaaligid sa kanya kanina. Umupo lang siya sa may pangpang nito at kinuha ang kanyang dalang tubig upang uminom. Ay, napakaganda pala ng tanawin rito. Wika ni Lolo Ruben sa kanyang sarili. Ben, huwag kang pakampante sa mga nakikita mo dahil nasa teritoryo ka ng itim na mga engkanto. Wika ng hari. Agad namang natauhan si Lolo Ruben dahil sa kanyang mga narinig. Buti na lang at nagabayan pa siya ng hari dahil kung hindi, maaari niyang ibaba ang lahat ng kanyang puder at bakod doon sa lugar. Mapanganib yon dahil kaya siyang atakihin ng mga naninirahan dito anumang oras gustuhin ng mga ito. Biglang napatayo si Lolo Ruben at napamasid sa paligid. Pagtayo niya ay doon bumalik sa totoong anyo ang lugar na yon. Biglang sumimoy ang hanging nagdadala ng napakabahong amoy sa kinaroroonan ni Lolo Ruben. Ang dalawang arkong akasya sa ilog na yon ay biglang naging isang malalaking buto. Umuusok din ang tubig sa ilog na animoy merong delikadong likido ang bumabalot dito. Napaatras si Lolo Ruben dahil sa kanyang mga nasilaya noong mga oras na yon. Tumingin-tingin lang ito sa paligid at naghahanda sa mga magtatangkang lusubin siya. Kitang-kita na niyang pinalilibutan siya ng mga nilalang na naroon. Nakangisi lang ang mga yon habang namumula naman ang mga mata nito. Pagbalik niya ng tingin ay doon niya nakita ang isang urang na napakaraming lumot. Nagsisitalasan ang kaliskis nito at nababalutan yon ng mga matatalas na mga patay na kabibe. Nagsisilakihan din ang mga galamay nito na nangingitim. Itim na itim ang urang na doon pa lamang ito ni Lolo Ruben unang nasaksihan. Nanlilisik din ang mga matang pula ng hayop na yon. Walang sabi-sabi ay agad niyang sinugod ang urang. Hawak-hawak ang kanyang sable. Hinataw niya ng hinataw ito pero hindi yun nagagalusan sapagkat meron itong napakalakas na kabal. Bigla namang lumitaw ang tagapangalaga ng urang na yon sa mismong harapan ni Lolo Ruben. Halos napaatras ng bahagya si Lolo Ruben dahil sa napakalaking nilalang ang lumitaw sa harap niya.
Ano ang ginagawa ng pangahas na ito dito? Sabat ng nilalang habang unti-unting tumatayo. Pagtayo nito, doon niya palang nalaman na kamukayo ng mga nakalaban niyang itim na engkanto sa baryo ng mga manggagamot. Doon ay nakaramdam na naman siya ng takot dahil alam niya sa sarili niya na napakalakas ng mga ito. Meron itong 3 muka at nag-aapoy ang mga mata nito. Nababalot din yon ng itim na usok at meron itong kapang may matutulis na patalim sa dulo. Meron din itong buto na latigo na nagbabaga. Halos mapadikit na sa isang puno si Lolo Ruben dahil sa kanyang pag-atras. Habang siya ay umaatras, nag-uusal siya ng baluting kidlat at apoy. Ang bagong pinakamalakas na baluting espiritual ni Lolo Ruben. Kahit alam niya sa sarili niyang hindi yun sapat, ay ikinarga na lang niya yun. Mag-iingat ka, Ben. Masyadong malakas ang nilalang na yan. Isipin mo ang iyong gabay. Wika ng hari. Walang sabi-sabi ay agad hinampas ng nilalang na yon si Lolo Ruben. Agad naman itong napailag at ramdam niyang nagsisipulasan rin ang mga nilalang na nanonood sa kanila. Paghampas ng latigong yon sa isang puno, nakita ni Lolo Ruben na nalusaw ang anumang bagay na tinatamaan ng latigong yon. Kaya hindi niya ito tinangkang sanggain ng kanyang sable dahil baka malusaw yon. At kapag malusaw ang sableng yon, ay sinayang niya lamang ang pagkakataong mabuhay ang punyal na nais niya. Hindi siya nakagante ng pag-atake sa nilalang na yon dahil purong pag-ilag lang ang kanyang nagagawa. Sa bawat paghampas ng butong latigo na yon, ay ang pagkalusaw ng kanyang kasuotan at ng kanyang baluti. Isang hampas pa ng nilalang at merong isang lalaking sumangga dito sa latigo na hawak-hawak nun. Kung hindi dumating ang lalaking yon, ay malamang patay na si Lolo Ruben. Ang itsura ng lalaking sumangga sa latigong yon ay meron itong mga tatong nagliliwanag sa buo nitong katawan. Meron din itong maitim na buhok na nagsisihabaan at meron yung daladalang espadang kurba-kurba ang disenyo. Nagliliwanag ang mata nito na kulay puti at meron itong mga hangin na pumapalibot dito. Halos pantay lang sila ng lakas ng nilalang nakaharap ni Lolo Ruben. Yun ay dahil sa ginawa nitong pagsangga sa latigong yun. Kitang-kita din ni Lolo Ruben ang bawat patak ng likidong nasa latigo. Sa bawat pagtama nito sa lalaki, ay nawawala na lang yun bigla. Umalis ka na! Wika ng lalaking yon habang sinasangga ang latigong hawak ng itim na engkanto. Agara naman ang pag-alis ni Lolo Ruben at kasabay ng pag-alis ay ang paglaho ng nilalang. Bigla yung lumitaw sa mukha ng kalaban at walang habas na binitawan ito ng malalakas na pagkumpas ng kanyang espada. Napadilat na lamang ang nilalang na yon habang unti-unting bumabagsak sa ilog. Ang urang naman ay pasulong na sana sa ilog nang itinarak nitong lalaki ang espada niya sa likod ng urang. Wala nang nagawa ang malaking urang na yon, kundi ang mangisay. Matapos niyan ay ngumisi lang ang lalaki at unti-unting naglaho sa harap ni Lolo Ruben. Agara naman ang paglapit ni Lolo Ruben sa urang upang kunin ang mga kaliskis nito. Sinabihan din siya ni Rufus na kapag patay na ang urang na yon,
ay 5 minuto lang ang itatagal nito sa aktwal na mundo bago ito tuluyang maglaho. Okay, hanggang dito lang yung nasend sa atin na Lolo Ruben. So, habang wala pang Lolo Ruben, hintay-hintay muna tayo ng ibang mga kwento. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.